Una sa lahat. Walong taong gulang na batang babae, binubugaw umano online ng sariling nanay. Ang mga parokyanong dayuhan, pinapanood daw ang bata habang nagla-live show ng kalaswaan. Ang sinapit ng biktima at kanyang nanay, alamin maya-maya lamang. Magandang gabi, Pilipinas. The Frontline Tonight. Chinese vessel na bangga, pinatoob at saka tinakbuhan daw sa dagat ang bangkang sinasakyan ng 5 mangisdang Pilipino sa Paluan, Occidental Mindoro. Piloto ng Piper plane na eksaktong 1 linggo mula ng madisgrasya, natagpo ang patay sa Isabela. Pero ang pasahero niya may indikasyong nakaligtas. 6 na pamilya nagrambulan dahil lang sa hatian ng perang napamaskuhan. Isang truck ng nabulok na kamatis itinapot. Sobra-sobra na ang supply. Mga bahay sa gubat sa Colombia, bakit pinasabog ng mga pulis? At ang nakakakilig na pre-wedding film ni na Robbie Domingo at Mikey Pineda featuring SB19. Nabangga, pinatoob at saka tinakbuhan umano ng Chinese vessel ang bangkang sinasakyan ng 5 Pilipino mga isda sa Paluan, Occidental Mindoro. Pagtitiyak naman ng Philippine Coast Guard, may mananagot. Nasa frontline ng balitang yan, si Brian Basa. Sira-sirang mga katig at nakataob na. Ito ang itsura ng FBCA Ruel J sa laot ng Paluan, Occidental Mindoro nitong Martes. Binangga ito ng bulk carrier na MV Taihang 8. Ayon sa Philippine Coast Guard, nakahinto ang fishing boat nang sumalpok ang barko sa bangka. Sa lakas ng impact, tumaob ang bangka ng mga Pinoy. Nahulog din sa dagat ang 5 sakay na mangingisda. Pero sa halit na tulungan, iniwan pa ng barko ang mga Pinoy. Coast Guard na lang ang nag-rescue sa kanila. Nanawagan na kahapon ang kaanak ng isa sa mga mangingisda na matunton ang barko. Sabi ng PCG, natunton na nila ang vessel na may watawat daw ng China. The report says that the vessel is Chinese flag, and we now are coordinating with the flag state. May existing protocol tayo to go after maritime offenders of that nature. Huli raw na mataan na dumaan ang Chinese vessel sa Cebu Strait. Na-contact na rin ng PCG ang pantalang daraungan ng barko. Makikipag-usap na rin anila sila sa China. Giit din ng Coast Guard. We will be very serious on this. So this goes through with any users of our seas. If they commit mistakes, they commit offense in our waters, we will go after them anywhere in the world through the existing protocols that we have with other coast guards. Wala pang pahayag kaugnay niyan ang China. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News 5. Eksaktong 1 linggo matapos bumagsak ang isang eroplano sa Isabela, natagpo ang patay ang piloto nito. Pero may indikasyon daw na buhay ang kanyang pasahero. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles. Isa-isang bumaba ang mga rescuer na ito sa kabundukan ng Sierra Madre sa bahagi ng bayan ng San Mariano, Isabela, kung saan bumagsak ang Piper plane na ito na sakay ang 2 tao. Dahil kagubatan ito at nakakalito ang mga daanan, mahigit 80 rescuers ang ipinadala sa lugar. Kabilang dyan ang mula sa mga bayan ng Palanan at San Mariano. Gayon din ang 11 qualified rescuer sa Isabela. Yun nga lang, patay na ng matagpuan ng mga rescuer ang piloto ng eroplano na si Captain Levi Abul II. Nawawala naman ang isa pang pasahero at pasyente ng Piper plane na si Erma Escalante. Ayon sa Isabela PDRRMO, posible raw na nakaligtas siya. May nakita kasing makeshift shelter o gawa-gawang silungan malapit sa crash site na posibleng ginamit ni Escalante. Wala namang ibang gagawa ng kundi
yung pasahero. Ang number one conclusion is she walked away from the crash site hoping to find help. Pasado alas 9 nitong November 30 nang mag-take-off sa Cagayan Domestic Airport ang Piper plane na RPC-1234. Pero bigla na lang daw nawalan ng komunikasyon sa naturang eroplano at hindi na ito nakarating sa Palanan Airport. Ayon sa Isabela PDRRMO, delikado ang lagay ng panahon sa lugar ng pinagbagsakan ng eroplano. Kaya bukas pa target na makuha ang labi ng pumanaw na piloto mula sa crash site. Yung conditions ay hindi flyable kanina. Kaya hindi nakapag-launch ng rescue flight dahil sa weather doon sa lugar. Hopefully tomorrow mag-clear. Target naman ng rescuers na magpadala bukas ng K-9 trackers para hanapin si Escalante. Nagbabalita mula sa frontline, Gio Robles, News 5. Killer curve, yan ang bansag sa isang kalsada sa Antique kung saan nadisgrasya at nahulog sa bangin ng isang bus. Ang killer curve na yan na kumitil na sa maraming buhay, personal na pinuntahan ni Elaine Fulgencio. Narito ang kanyang report. Tila ikalawang buhay na raw ngayon ang gurong si Mika Servano. Isa siya sa mga pasaherong sakay ng Cirrus bus liner na nahulog sa bangin nitong Martes. Nakaligtas siya dahil niyakap siya ng bus inspector na siya namang nasawi sa disgrasya. Sugat at bali sa braso lang ang inabot ni Mika. Nakagising na ako, nasa ano na ako, nasa labas na ng Cirrus sa may mga puno, sa may mga sa lupa. Together with the inspector na sinasabi nila na nag-save or nag-protect sa akin. Ang 60 anyos naman na madreng si Sister Maria Obeha na mamagapa ang mukha matapos tumama ang ulo sa mga bakal sa bus. Nasawi ang isa sa mga kasama niyang Kenyan at maging ang isa pang Pinoy na seminarista. Parang nasa stage pa ako natulala knowing na yung dalawa kong kasama who are still young. Sila yung nauna. Pinuntahan naman ng News 5 ang tinaguri ang killer curve kung saan nangyari ang aksidente. Hindi kalayuan mula sa crash site, may mga warning sign na nakapaskil. Nauna nang sinabi ni Antique Governor Rodora Cadiao na accident prone ang kalsada. Bababa at paliko ito kaya madalas mawala ng kontrol ang mga malalaking sasakyan. Unang bumangga yung bus sa barrier sa taas hanggang sa tuluyan itong mawala ng kontrol at mahulog dito sa kinatatayuan ko. Tinatayang may lalim na 60 hanggang 70 feet yung bangin na ito kaya pahirapan yung pagkuha doon sa mga pasaherong naipit sa loob ng bus. Nauna nang nanawagan ng provincial government ng alternatibo at mas ligtas na kalsada. Matagal na yan. Mm. Panawagan na yan ng dating mga gobernador. Mm-hmm. Ewan ko kung bakit ang DPWH, once na may accident, puro band-aid solution lang ang nilalagay nila. Pero ayon kay Public Works and Highway Secretary Manny Bunuan. Lahat po naman ng safety measures that we can implement doon sa area na yan have been already incorporated. In fact, meron po mga reinforced concrete barriers on the site na pinangyarihan nung aksidente na yan. Gayunpaman, magsasagawa rin daw ng safety audit ang DPWH sa lugar kasunod ng panawagan ng Antique Provincial Government. Inaalam na rin kung sino ang kumukuha ng mga road safety signage na gawa sa bakal. Patuloy rin ang imbestigasyon ng Hamtik Police sa disgrasya. Sa huling tala ng Antique Provincial Government, 17 na ang nasawi habang 7 pa ang kritikalang kondisyon. Nagpaabot na ng tulong pinansyal ang Cirrus bus liners sa mga biktima at kaanak ng mga nasawi. Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News 5. Ibinibugaw raw online ang 8 taong gulang na batang babae sa Bulacan. Kasabwat daw dyan, ang kanya mismong nanay na suportado raw ang pagli-live show ng anak sa mga parokyanong dayuhan. Nasa front line balitang yan si Brian Basa. Nilusob ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation ang bahay na ito sa Bulacan. Pasado alas 11 ng umaga nitong Miyerkules nang ma-corner nila sa entrapment operation ang babaeng ito at ang kanyang kinakasama. Suspect sila sa online pambubugaw ng mismong pamangkin ng babae. Nakuha sa kanila ang isang smartphone na ginagamit daw pangkuha ng mga sensitibong larawan ng pamangkin. Sinugo din ng NBI ang isa pang bahay. Dito nila naabutan ang 8 taong gulang na babaeng biktima at ang kanyang nanay na kapatid naman ng unang babaeng hinuli.
Na-rescue rin ang mga kapatid ng bata na edad 5 at 3. Nakipagtulungan ng NBI sa US Homeland Security Investigations. Lumalabas sa pagsisiyasat ng mga Amerikano ang parokyano ng mga live show ng minor de edad. Sa mismong bahay raw ng bata ginagawa ang kahalayan na isang taon na raw pala ang operasyon ang masaklap. Alam daw ng mismong ina ng bata ang tungkol dito. May mga pagkakataon, sabi ng bata, na may kausap sila ng mga foreigner na sila ay walang mga damit. Umaabot sa 200 dolyar o 10,000 piso ang tinatayang nakukubra ng mga suspect sa bawat larawan at live show. Instead na sila ang magprotekta sa kanilang mga anak, ay nilalako nila ang kanilang mga anak sa mga banyaga, sa foreigner. At akala din nila, pag sinend nila yung picture, ay walang effect sa mga bata. Pero mayroong psychological effect nun. Mahaharap sa reklamong online sexual abuse and exploitation at qualified trafficking ang mga suspect. Nasa pangangalaga na ng DSWD ang 3 bata. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Bassa, News 5. Ingat po, lalo ngayong marami na naman ang nagkakasakit. Kagagaling nga lang ng 4 na tinamaan ng walking pneumonia. Kaya payo ng DOH mag-face mask kapag nasa mataong lugar. Nasa frontline ng balitang yan, si JC Cosico. Laging nakasuot ng face mask ang tricycle driver na si Emiliano tuwing namamasada. Bukod sa usok at alikabok, panlaban daw niya yan sa iba't ibang klase ng sakit. Dahil sa mga pasahero, hindi namin alam kung saan sila nanggaling, ano ang mayroon sila, may nararamdaman ba sila o wala. Ang importante, safety rin. Dito sa Rizal Medical Center sa Pasig, 8 hanggang 10 pasyente ang nagpapakonsulta sa emergency room araw-araw dahil sa iba't ibang karamdaman. Nakikitaan din sila ng mga flu-like symptoms kaya tinetest. Incidentally, no, pag sinaswab namin, nagpa-positive sa COVID yung iba. We do have isolation rooms, no? So doon muna namin sila nilalagay. Sa daang-daang kaso na influenza-like illness o malatarang kasong sakit sa bansa, mula Enero hanggang nitong Nobyembre, 4 ang na-detect na kaso ng walking pneumonia na dulot ng bakterya na Mycoplasma pneumoniae. Lahat sila gumaling na. Yan din ang kumakalat na impeksyon sa China na ayon sa Department of Health ay hindi naman na bago sa ating bansa. It's been there except that men are getting aware of it now because of what's happening in China. Meron tayo noon, kaya lang the reason why it's not reported often is because doctors will not routinely test for that organism. Naipapasa ang walking pneumonia sa pamamagitan ng respiratory droplets. Halimbawa, kung umubo o bumahing ang isang taong infected. Di rin nalalayo sa COVID-19 ang ilang sintomas ng walking pneumonia, gaya ng lagnat, pananakit ng ulo, sore throat at ubo. Kaya napakahalaga ng pagpapatest, lalo na yung mga matagal nang inuubo. 1 or 2 months na, you still have cough, which bothers many patients. Here, it only needs antibiotics. It's walking pneumonia, so it doesn't kill as much as other pneumonias like COVID. Sa ngayon, tiniyak ng DOH na walang outbreak ng walking pneumonia sa bansa. Payo naman nila sa publiko ngayong magpapasko kung kailan kabi-kabila ang mga pagtitipon o galiin ang paghuhugas ng kamay, pagsunod sa social distancing, pagpapabakuna, at pagsuot ng face mask lalo na sa mga matataong lugar. Huwag na rin daw lumabas yung mga may sintomas para di na makahawa. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5. Kakambal ng holiday ang traffic. Lalo pang bibigat sa mga kalsada, ngayon papayagan na munang bumiyahe ang mga sasakyang pasuna ang registration. Nasa Frontline Balitang yan, si Gerard de la Peña. Higit 2 linggo na lang bago ang Pasko, magluluwag muna ng patakaran ang Land Transportation Office. Hindi muna ipatutupad ang No Registration, No Travel Policy. Ibig sabihin, papayagang bumiyahe ngayong Disyembre ang mga sasakyan kahit paso na ang kanilang rehistro. Ayon sa LTO, panahon ngayon ng kabi-kabilang pagdiriwang kaya ayaw nilang magdulot ng stress sa mga biyahero. Naibaba na raw ang kautusan sa mga regional office. Hindi raw manghuhuli ang mga enforcer sa mga paso ang rehistro, kundi magpapaalala lang na mag-renew. Kapag pinagbigyan ngayon Pasko, mas lalong tatraffic yan kasi ngayon igagala sila ng gagala eh.
yung mga tao. Hindi naman pwede yun. Kasi halimbawa ay pag dumating na sa makadisgrasya na, wala silang habol. Kasi pagpasok ang sasakyan, talagang hindi dapat ibiyahe yan. Kasi wala silang habol dun pag nakadisgrasya yun. Pero wala raw forever. Dahil pagkatapos ng selebrasyon ng bagong taon, balik na ulit sa paghigpit at babawalan na sa kalsada ang mga expired na rehistro. Sa datos ng LTO, higit 24 million ng mga sasakyan ang expired o paso ang rehistro. Bilang paghahanda sa dagsa ng mga pasahero ngayong holiday season, itinaas na ng Department of Transportation sa heightened alert ang lahat ng airport, pantalan at terminal sa buong bansa. Ayon sa ahensya, mas marami ang babiyahe ngayong Kapaskuhan kumpara noong undas. Kanina, nag-inspeksyon si Transportation Secretary Jaime Bautista sa mga asset ng Philippine Coast Guard, nakasama sa mga magbabantay sa mga pantalan. Mula yan sa mga rescue equipment, matataas na kalibre ng armas at mga bomb expert. Pag-iingat na rin ito kasunod ng Marawi bombing kung saan apat ang namatay. It is always a concern, no? Kaya nga nagre-ready tayo for any eventuality, no? Nakita nyo naman yung mga facilities ng Coast Guard, yung ating mga personnel who are trained. For example, meron tayong mga bomb experts, no? Nakita nyo kanina. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard De La Peña, News 5. Nagrambulan ang anim na pamilya sa Davao City. Ang punot dulo daw ng gulo, hatian sa pera na kanilang napamaskuhan. Nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa. Sa pool sa videong ito, ang mga galit na mga lalaki may nagpapaluan. Ang ilan naghihilahan at nagsasapakan. Meron pa ngang napahiga sa kalsada habang binubugbog ng mga tao. Ito ang eksena ng Sabado ng gabi sa Agdal Flyover sa Davao City. Ang mga sangkot sa rambol, mga katutubong luman. Maging ang kumukuha ng video, muntik na ring madamay. Maya-maya pa, dumating na ang mga otoridad para awatin sila. Dito na nantulasan ang ilan sa kanila. Isa-isa namang dinampot ng mga pulis ang mga sangkot. Kwento ng mga otoridad, nagsimula lang ito sa alitan ng dalawa na nauwi sa rambol ng anim na pamilya. Ang pinag-ugatan, away sa pera na galing sa pinamaskuhang limos. May hiram itong isang lumad sa isang lumad na hindi nabayaran. Kaya nagkaalitan sila, din nagkarambulan kasi sumali yung iba na kasamahan. Sabi pa ng mga pulis, madalas bumababa sa lungsod ang mga katutubong lumad tuwing sasapit ang Pasko para mamalimos. Sugatan ang karamihan sa nakipag-rambol pero nauwi sa arigluhan ang mga leader ng mga grupo. Sa tulong naman ng lokal na pamahalaan, inihatid ang mga sangkot sa rambol sa kanilang lugar gamit ang mga truck at van. Nagbabalita mula sa frontline, Brian Basa, News 5. Eksaktong 2 buwan mula nang sumiklab ang gera ng Israel at Hamas, inuulan ng airstrike ang border ng Gaza. Kabilang sa mga namatay, ang 17 miyembro ng isang buong pamilya. Nasa frontline balitang yan si Reniel Pawit. Malalakas na pagsabog ang muling bumulabog sa Gaza. Sa video na inilabas ng Israeli Army, makikita kung papaano nila pinupulbos ang militanteng grupong Hamas. Pinaghalong targeted airstrike at ground operations sa North at South Gaza. Malalaking pagsabog din ang tumatama malapit sa Rafah kung saan libo-libo ang tao. Pagkatapos ng airstrike, nagpupunta ang mga Palestinian sa lugar para hanapin ang mga bangkay ng mga tinamaan. Gaya nila, 17 miyembro ng isang pamilya ang agad na lagas. Mayroon namang mga bata na maswerteng nakaligtas sa giyera at ngayon nagpapagaling na sa ospital. Pero hindi lang pisikal na sugat ang ginagamot sa kanila. Mas malalim pa na trauma. Isa ring bangungot para sa misis ng Pilipinong si Paul Castelvi ang pagpatay sa kanyang asawa. Hindi man lang nakita ni Paul ang kanilang uniko iho na isinilang sa gitna ng giyera. Tagal-tagal namin yung ginusto magkaanak. Tapos konti na lang. Ilang weeks na lang makikita nila yung anak namin eh. Ang dami niyang plano. Sa December 22, nakatakdang umuwi ng Pilipinas si Jovel at anak na si Baby JP. Kasama nilang iuwi ang abo ni Paul. Pag umuwi po kami sa this December, diretso po siya ng San Fernando. Yun po yung napag-usapan namin ng biyanan ko na sa San Fernando po ibuburon ng 4 to 5 days. And then po, after po nun,
iuwi sa amin sa kabanatuan. Ibuburol din po doon and then ililibing po doon. Pebrero sa susunod na taon, babalik si Jovel sa Israel. May iiwan muna ang kanilang anak sa pangangalaga ng kanyang biyenan. Siniguro naman ang Philippine Embassy sa Tel Aviv na mabibigyan ng tulong ang mga naulila ng mga Pilipinong nasawi sa gyera kasama na si Paul. Nagbabalita mula sa frontline, Rainiel Pawid, News 5. Santa Claus is coming to Guatemala City. Pinamaskuhan niya mga batang may malubhang sakit. Imbis na sa mga reindeer, sa helicopter sumakay si Santa papunta sa shelter. Excited naman siyang sinalubong ng mga bata. Siyempre, may dalang regalo si Santa Claus. Kahit papano ay napangiti niya mga batang araw-araw nakikipaglaban sa malubhang sakit. Susunod, dandang kilo ng kamatis tinapon at nasayang dahil sa sobra-sobrang supply. Minahan ng ginto sa Colombia, pinasabog. At veteran journalist na si Jiggy Manikad, trending sa pagiging bagong kapatid. Magbabalik pa ang Frontline Tonight. Nasayang lamang ang daan-daang kilong kamatis sa Northern Luzon. Inaabutan na kasi ito ng pagkabulok dahil sa nag-uumapaw na supply. Nasa Frontline Balitang yan si Jenny Dawn. Sige, basura. Isang truck ng kamatis ang itinapon na parang basura. Sobra-sobra na kasi ang supply. Ganyan ang problema ng mga magsasaka sa Tinok Ifugao, Cabayan at Atok Bingkit at Dupax del Norte sa Nueva Vizcaya. Bakit ba nagkaroon ng oversupply? Ayon sa Nueva Vizcaya Agricultural Terminal o NVAT Incorporated, biglang bumagsak ang presyo ng kamatis mula sa 90 pesos noong Hulyo, 6 pesos na lang ito ngayon. Sobrang dumami na kamatis na hindi kinayang binili ng mga buyers. So, iyan, pag ganyan na maraming kamatis ang hindi nabibili, yung mga small, medium, at saka yung mga last cut, yung last gather na sinasabi. So, iyan, natulog dito sa NBAT ng mga 3 hanggang 4 na gabi. Kaya nung December 5, na-decide na ng magsasaka at ng disposer na itapon na. Base sa tala nila, aabot sa 8,000 kilo ang itinapon na kamatis. Nagpulong ng NVAT at ang regional office na Department of Agriculture para tugunan ang problema ng oversupply. Immediate is we agreed na ang staff ng NBAT at ng DA will have a daily monitoring para kung may natulog na kamatis na hindi nabenta at kailangan bibilhin ng mura kahit 5 pesos, huwag lang maitapon is gagawin na kaagad. Nakikipagtulungan na rin sila sa iba't ibang grupo para mapadali ang pagbebenta ng mga kamatis. Nagbabalita mula sa frontline, Jenny Dongon, News 5. Naka-hunger strike sina SM&I host Eric Celis at Lorraine Badoy matapos ipa-cite and contempt ng kamera. Ang kanilang kampo iaapela ng contempt order. Nasa frontline na balitang yan si Marian Enriquez. Detention po ni Ka-Eric. Conference room po na... Ito ang detention center sa kamera ng SM&I host na si Ka-Eric Celis matapos i-cite and contempt ng House Committee on Legislative Franchises. May folding bed, mga kumot at unan. Pareho sila ni Lorraine Badoy na nakadetain at pina-cite and contempt dahil sa umano'y pagsisinungaling at hindi pagsagot sa tanong ng mga mambabatas. Sinisilip ngayon ng mga kongresista ang posibilidad na bawiin ng prangkisa ng kumpanyang nagpapatakbo sa SM&I dahil sa mga umano'y paglabag sa prangkisa nito. Naka-hunger strike mula pa alauna ng hapon nitong Miyerkules, December 6, ang dalawang SM&I hosts. Hanggang tubig lang yung kanilang consumption ngayon, walang pagkain as a sign of protest sa illegal na ginagawa nila ng House of Representative Committee on Franchise. Iaapila ng kanilang kampo sa Lunes ang contempt order para mapalaya na ang dalawa. Kung sakali ay pagbobotohan pa ito ng komite. Pero kung hindi raw ito katigan ng komite, mapipilitan silang maghain ng petisyon sa Korte Suprema para questionin ang umano'y illegal detention at arrest ni Celis at Badoy.
Nauna na kasing nasabi ng mga kongresista na posibleng sa Kamara na magpasko sina Celis at Badoy. Hindi tayo pinakinggan. Ang gusto lang nila, yung sagot na gusto nila na sagot. Kung hindi naman nila gusto yung sagot, parang ang interpretation nila pagsisinungaling. So, we opted to file a case to the Supreme Court. Desisyon daw ng mga hosts na mag-hunger strike, pero nanindigan si House Committee on Legislative Franchises Chairman Gus Tambunting na hindi sila madadala sa mga ganito. They're used to this, no? And alam po ninyo, at times we don't know what their intentions are. If that is done to persuade the committee, Hanggang ngayon kasi ay hindi pa rin isinisiwalat ni Ka-Eric ang kanyang source sa Senado sa umunay 1.8 billion pesos na travel fund ng opisina ni Speaker Martin Romualdez. Nanindigan naman ang abogado ng SMNI na wala silang paglabag sa kanilang franchise. Automatic revocation ng parusa sa mga sinasabing paglabag. Kung may violation man, at least i-comply ang bigyan ng pagkakataon na i-comply yun. And kung assuming na mali yon, at least may due process pa rin. But in this case, hindi natin na avail yung due process na kailangan ng ating ng SMNI. Pagkikita ko naman po our records will bear us out. Due process was definitely accorded to them. They were every time that they wanted to speak, they were given that privilege. As long as they were recognized accordingly. Nagbabalita mula sa frontline, Marian Enriquez, News 5. Showbiz tonight na tayo. Marami ang napabilib sa aktingan ni na Team Zeyjan, Haranilla at Roxy Cyril Manabat sa Kapatid Dreamscape series na Senior High. Nakausap naman ng News 5 ang isa pang bida ng serye na si Andrea Brillantes matapos madawit sa hiwalayang Katniel. Nasa frontline ng balitang yan, si MJ Marfori. Dead ma muna sa issue ng hiwalayang Katniel si Andrea Brillantes. Yan ay matapos siyang madawit sa hiwalayan na naka-Catherine Bernardo at Daniel Padilla. Pero dahil super busy ang young actress sa Kapatid Dreamscape series na Senior High, no time for that topic, si Andrea. Ano, kamusta? Dito naman pwede mag-stop. Hindi pa pwede mag-stop. Dahil? Madami pa akong kailangan gawin in life at madami pa akong kailangan bayaran. Share ni Andrea sa News 5. Malaki na raw ang kanyang naging personal growth dahil sa karakter niya sa Senior High. So siya yung laging palabanan, siya yung laging sumusugod. Pero doon mo din maaaral na hindi dapat sumusugod ka lang parati. Dapat nagsa-strategize ka din and pinaprocess mo muna yung emotions mo. Maging ang nanay ni Andrea, binash na rin online sa comment niya kung paano nito pinalaki ang aktres. Say kasi dyan ang ilang netizens, tila pinasa nito kay Andrea ang kanyang responsibility as a mother. Pero ang kwento ni Andrea, malaking tulong sa kanya ang kanyang mom at pamilya. I am very thankful for my mom and my sister. They really helped me balance things out. And meron, super thankful din ako sa team ko. Speaking of Senior High, trending ang episode dito kagabi kung saan laban na laban ang aktingan nila Cyril Manabat at Zeyjan Haranilla. Special kasi yung kiss na yun para sa akin eh. Special team, bakit? Show pa ba yun, ha? May itnog na maalat ba yun kaya nag-special? Ha? Kasi... Ano yun? Paano nag-special yun? May missile to sa... Kwento ni Cyril, na-challenge siya sa naging eksena nila ni Zeyjan. Ang hirap nga po nun kasi ang bigat po nung eksena. Tapos yung mga binibitawan niyang salita parang laugh trip. So hindi ko po minsan alam kung paano babaliin yung drama tapos biglang comedy. Excited naman si Zeyjan sa mga magiging development sa karakter niyang si Tim na nai-inlove na rin kay Poch, played by Miggy Jimenez. Ngayon na umami na si Tim kay Roxy na meron ngang third party ganun, siguro po mas makikita nila yung magiging closeness ni Tim and Poch. Tutok lang sa Senior High, Lunes hanggang Biyernes, dito lang sa TV5.
Nagbabalita mula sa Frontline, MJ Marfori, News 5. New achievement unlocked para sa vlogger na si Cristel Pulgar. Wagi lang naman siya ng Engrandeng Award sa South Korea. Si Pulgar ang itinanghal na Influencer of the Month sa 2023 Global Influencer Award. Tinanggap mismo ng vlogger sa Seoul, South Korea ang kanyang First Daesang Award o ang pinakamataas na gantimpala sa mga artista sa Korea. Bukod sa pagiging vlogger at K-pop fan, matatanda ang pumirma si Pulgar ng kontrata sa Korean label na Five Stones Entertainment last year. Nag-trending din si Crystal kasama si Korean opa Kim Jae-won ng hit K-drama na King the Land. Nakasama rin niya ang isa pang Korean actor na si So In-guk sa backstage ng kanyang fan meet dito sa bansa last August. Iyan muna ang ating Showbiz Tonight at dyan lang kayo mga kapatid. Susunod, 20 illegal na minahan sa Colombia pinunterya ng mga pulis. 4 patay sa magkakahiwalay na pamamaril sa Amerika at Belgium. At ma-in love sa pre-wedding film nina Robbie Domingo at Mikey Pineda featuring Lihab ng SB19. Tutok lang mga kapatid dito sa Frontline Tonight. Sinentensyahan ng hanggang 8 taong pagkakakulong ang isang bilanggong kasabwat sa pagpatay sa radio broadcaster na si Percy Lapid. Ayon sa Department of Justice, inilabas ng Las Piñas Regional Trial Court ang desisyon matapos umamin ni Denver Mayores na kasabwat nga siya sa pagpaslang kay Ka Percy noong 2022. Nakakulong ngayon si Mayores sa New Bilibid Prison dahil sa kasong murder. Inaasahan naman na raw ito ng kapatid ni Percy Lapid na si Roy Mabasa. Pero ang mas gusto raw nila ay maaresto ang itinuturong mastermind sa krimen na si dating Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag at umano'y kasabwat niyang si Ricardo Zulueta. Expected naman namin na papasok ng plea bargain si Mayores dahil nga dun sa pakikipagsabwatan niya sa pagpatay kay Ka Percy. Pero ang inasa namin dito ay siyempre yung pagdakit doon sa kinikilalang malaking isda, no? Si Bantag niya at saka si Zulueta. Kumakalat online ang balibalitang bagsak presyong binibenta raw ang mga hindi nakukuhang bagahe sa NAIA. Totoo ba yan? I-fact check po natin yan. Mga kapatid, mahilig ba kayo mag-shopping? Aba, itong isang Facebook page, may kakaibang paninda. Binibida po nito ang mga naka-sale down na lost at unclaimed baggage mula raw sa Ninoy Aquino International Airport. Makikita sa post ang larawan ng bagahe na 6 na buwan raw na hindi nakukuha kaya't binibenta na lang sa napakamurang halaga. May mga comments pa na pinapakita ang mga mamahaling gamit na nabili raw nila mula rito. Kaya naman maraming netizens ang naengganyo at nag-i-inquire kung paano makakabili ng mga bagaheng ito. Pero teka, huwag na kayo maki-order mga kapatid dahil ang post na yan ay hindi po totoo. Sinuri po yan ng Fast First PH at ng Rappler. Ang mga larawan sa ginamit na post ay kuha sa ibang bansa at hindi po sa NAIA. Naglabas din ang pahayag ang Manila International Airport Authority tungkol dito. Ayon sa MIAA, meron silang sinusunod na protocol sa safekeeping at disposal mga nawala o naiwang bagahe. At hindi po kasama rito ang pagbebenta ng mga ito online. Kapag walang nag-claim sa mga bagaheng naiwan sa NAIA, makalipas ang 6 na buwan. Pinapasubasa ng Asset Disposal Committee ng ahensya pero hindi binibenta online. Sa halip, ito po ay nakapublish at dumadaan sa public bidding. Para sa mga anunsyo, sa mga opisyal na social media pages ng MIAA lang tayo maniwala. Mga kapatid, maging maingat sa mga nakikita natin online para hindi po nabibiktima sa mga scam. Pinasabog ng mga pulis ang mga ilegal na minahan ng ginto sa Amazon River sa Colombia.
Winasak nila ang mga mining dredges na pagmamay-ari ng isang transnational na sindikato. Nagsanib-puwersa ang Colombia at Brazil sa pagsugpo sa ilegal na pagmimina. Sa kabuuan, 19 na mining sites ang pinasabog sa Amazon River. Aabot sa $1.5 million o katumbas ng 83 million pesos ang halaga ng mga gintong nakukuha kada buwan mula sa mga ilegal na minahan. Pero ang kapalit niyan, matinding polusyon sa ilog. Walang habas na namaril ang isang lalaki sa University of Nevada sa Las Vegas sa Amerika. Tatlo ang patay habang isa ang sugatan. Napatay din ang suspect na nakapagbarilan sa mga pulis sa isang gusali. Napag-alaman na ang suspect ay isang profesor na bigong matanggap sa universidad. May insidente rin ng pamamaril sa isang shopping street sa Brussels, Belgium. Apat ang sugatan kabilang ang staff ng isang politiko sa Sweden. Nakatakas ng salarin ng rumesponde ang mga pulis. Posible raw na may kinalaman sa benta ng illegal na droga ang pamamaril. Abangan mga kapatid, na-excite sa pagiging kapatid ng award-winning journalist si Jiggy Manikad. Trending agad! At kantang liham ng SB19 tampok sa nakakakilig na pre-wedding film ni Robby Domingo at Mikey Pineda. Tuloy-tuloy ang balitaan dito sa Frontline Tonight. Ang isa pang chika. Kilig to the bone ang hatid ni Robby Domingo at Mikey Pineda sa bago nilang pre-wedding film. Mapapanood sa video ang nakakakilig na date nila habang nagbabalik tanaw sa kanilang love story. Kasama rin dito ang ilang sweet throwback videos ni Robby at Mikey. Pero ang mas lalo pang nagpakilig, ang background song na Liham ng SB19. Last November 2022 nang ma-engage sina Robby at Mikey. Ilan sa big personality na magnininang sa kasal nila ay si former Vice President Lenny Robredo. Wala pang exact date kung kailan ikakasal sina Robby at Mikey. At iyan ang latest and hottest sa Showbiz Tonight. Ako si Jania Lipon. Happy Thursday mga kapatid! Mga kapatid, malapit natin makasama sa pagbabalita sa Frontline ng Batikang Journal na si Jiggy Manikad. Pero ngayon pa lang, marami ng excited sa bago nating kasangga sa balitaan. Trending si Jiggy Manikad matapos niyang pumirma kanina ng kontrata sa TV5. Kasama ni Jiggy sa contract signing ang mga TV5 bosses with our News 5 Chief Luchi Cruz Valdez. Dahil dyan, asahan pa ang mga exclusive at mas makatotohanang pagbabalita dito sa News 5. Simula January 8, makakasama na natin si Jiggy Manikad sa Frontline Pilipinas. Lalabas ulit ako for stories. Pero yung mga stories na talagang pinaghandaan, pinag-aralan, mai-apply ko yung estilo ko and bring in new kumbaga addition to my work ethic. So, yun, at the same time, talagang maabot natin yung mga audience. At para naman sa ating pabaong pampa good night, kakaibang village ang tampok sa Christmas pasyalan natin ngayong gabi. Patok na puntahan ngayon ang Candy Village sa Cavite. Sa entrance pa lamang, mga giant at makulay na candy na ang bubungad sa mga bisita. Pagpasok sa loob, iba't ibang disenyo ng dessert ang nakapalibot. Umuulan din ng snow, o parang snow. Mayroon ding tunnel na tadtad ng pailaw. Sa dulo ng tunnel, makikita ang 30 talampakang Christmas tree. May perya at food bazaar din. Bukas ang Christmas Candy Village araw-araw mula 5 p.m. hanggang 11 p.m. May fireworks display pa sa weekend. Additional pasyalan. Mm-hmm. Cavite. Oh, bakit? Ay, malapit lang yun. Traffic lang. Eh. Ayun nga lang. Traffic. Kaya pwede, lakad-lakad na lang tayo. Uy! Parang, hirap, parang may experience parang ko. Parang may hugot.
Mga kapatid, 18 days na lang, Pasko na. At yan po ang 45 minuto ng paghimay at malagang headlines. Balitaan at diskusyon para sa paghubog ng matalinong opinyon. Kami yung kasangga sa pagbalita. Sa ngalan ni Mayan Los Baños, ako po si Maricel Halil. Ako naman po si Edlingao. Magandang gabi. Halimuyang ng